Trato di umano ng Malacanang kay Governor Spino maaari raw mag-backfight sa Team Pinoy. Father Sok, wala raw pinapanigang kandidato ngayong halalan. At pabor nga ba ang mga kabataan sa paglabas ni Pinoy sa TV ads sa mga kandidato? Masantos siya labi. Ako si Tommy Liguarin. At ako si Cyril Tahanlangis. Sinabi ni Zambales Representative Mitos Magsaysay na maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa Team Pinoy ang pagtrato sa ng Malacanang ngayon kay Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. Sa halip, naniniwala siya na ang pangyayaring ito ay pabor sa kanilang partido na United Nationalist Alliance, lalo na't ang mga taga-suporta ng gobernador sa buong probinsya ay nainsulto sa mga alegasyong ibinato sa kanya. Si Magsaysay ay tumatakbo bilang senador ngayong halalan. Naniniwala din siya na magkakaroon ng pagbabago sa political affiliations sa probinsya dahil sa ang ibang miyembro ng Nationalist People's Coalition o NPC ay hindi rin natuwa sa pangyayari. Si Governor Espino ay miyembro ng NPC at tumatakbong muli para sa pamamahalan ng probinsya. Ang NPC ay partner ng Liberal Party na siya namang political group ni Pangulong Aquino. Matatanda ang inuugnay kay Governor Espino ang wetek sa probinsya, ngunit iniliit ng marami na ito ay paniniran lamang at isa sa magbibig takila ng ibang kapo. Hinding-hindi manghihikayat ng mga tao na ibotong isang kandidato. Yan ang pinangako ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Sa kanyang speech sa forum ng Movement of Concerned Citizens for Governance o MCCG, hindi siya mag-iendorso ng kandidato o magsasabi ng kanyang personal choices. Ayon sa Arsobispo, ang panghihikayat ng mga tao ay paglabag sa kanilang intelligence and freedom of choice na ibinigay ng Diyos. Sinigurado naman niya na walang mangyayaring pagkakabit ng mga streamers ng Team Buhay o Team Patay sa Archdiocese ng Lingayen Dagupan. Emosyonal ang pinahayag ni Commission on Elections o Comelec Chairman Sito Villante sa media ang balak niyang pagbibitiyo bilang pinuno ng bulk body o patent. Umami naman ngayon si Villante na piro lang ang ito. Nadalalang daw siya sa kanyang emosyon dahil sa ipinalalang muli ng Victor o SD. Sumama ang loob ni Villante sa status quo ante order na inilabas ng SD sa pagbabago ng airtime limit sa political advertisements. Mula sa dating 120 minutes na limit sa lahat ng TV stations at 180 minutes sa lahat ng isila ng radio ay magiging per station na ito. Kaugnay ng TV ads, nakikita nga natin ngayon sa telebisyon na nakikintos sa mga kandidato ng ito. Ano kaya ang masasabi ng mga kabataan sa ito? Yan ang tampo kayo sa kabataan para sa kalala. Napapanood natin si Presidente Noynoy Aquino na nag-i-endorso ng mga kumakandidatong politiko sa telebisyon. Ang tanong, pabor ba ang mga kabataan sa ginagawa niyang ito? Pakinggan natin ang iba't ibang reaksyon ng kabataan tungkol sa usaping ito. Hindi po kasi parang mas inagal sa niya yung ano. Sa paglabas ni Pinoy sa mga TV ads kasi bilang presidente ng Pilipinas dapat wala siyang kinikilingan ng mga kandidato kahit sabihin pa natin kapartido niya yung mga yun kasi dapat bilang leader dapat pantay niyang ituring yung mga tumatakbo at para wala rin epekto sa mga tao na may halal kung sino yung narapat na hindi lang tayo kapartido. Sa akin, sila lang yung mga tag-like talaga. Talagang kilala lang talaga. Nakatakot.
sila ay may paninindigan at may prinsipyo. Kasi nga, iba nakalupong pa sa ano, sa pagiging presidente. Hindi dapat gawin niya muna yung mga nakakarapat na gawin bilang presidente at huwag niyang gawing endorsement yung pagiging katayuan niya sa ano gobyerno. Ikaw na bilang kabataan, anong reaksyon mo sa usaping ito? Ito ang boses ng kabataan, Cyril Tahanlangit, kabataan para sa halalan. Isa ang Dagupan City sa mga syudad sa bansa na nagtala ng pinakamalaking kita base sa locally generated income ng lungsod. Ayon sa ulat ng Bureau of Local Government Finance o BLGF, ang Dagupan City ay nasa 13th pwesto noong 2011 mula sa 20 sa lahat ng 127 cities sa labas ng Metro Manila. Ang locally generated income ay nagmula sa tax and non-tax revenues ng Dagupan City. Ang tax revenues ay kita mula sa real property tax, business tax, at ibang buwis, samantala ang non-tax revenues ay galing sa regulatory fees, service charges, at kita mula sa mga local economic enterprise. Noong 2011, nagtala ang syudad ng higit 260 million pesos na kita mula sa local sources at higit 240 million naman noong 2010. Ayon sa balitang nakapost sa The Dagupan Dream, ang Facebook page ng syudad, sinabi ng City Administrator Vlad Mata na ikinagagalak ng City Hall ang ulat ng BLGF sapagkat ipinapakita nito na kayang-kaya nilang mapataas ang kanilang kita nang hindi kinakailangang itaas ang buwis. Anya, tumaas din ang kita ng syudad dahil sa kanilang paghigpit sa pangongolekta ng buwis, lalo na sa mga taong hindi nagbabayad ng tama. Simula ng maging gobernador si Amado D. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number one. We dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino, restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington, D.C. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Idiniklara ng Malacañang ang April 13 na special non-working day sa lungsod ng Dagupan. Ito ay kaugnay ng pagdiriwang ng 12th Bangus Festival na isinasagawa mula April 20 hanggang May 5. Ayon sa Proclamation No. 570 na pinirmahan ni Executive Secretary Paquito Ochoa, mararapat lamang na mabigyan ng pagkakataon ang mga residente ng Dagupan City na makaisa sa kasayahan at magdiwang ng pinakaabangang Bangus Festival. Uumpisahan ng Bangus at Karosa sa April 22 ang selebrasyon na nagmumula sa Eternal Garden sa Barangay Poblacion Oeste. Sa April 23 naman, ang 101 Ways to Cook Seafoods sa People's Astrodome. Samantala, ang paghahanda ng lungsod sa Bangus Festival ngayong 2013, narito ang mga detalye at ni Maui Darol. Sinimulan na nga ang paghahanda para sa pagdiriwang ng taunang Bangus Festival ng Dagupan City. Ayon sa Dagupan City Museum Office, maraming nakahandang programa ngayong taon tulad ng Testa Day na gaganapin sa April 23 to 24 kung saan ay may libreng gupit at manicure sa City Plaza. Hindi naman mawawala ang gilon-gilon o street party na magaganap sa April 29 at ang dinarayo na kalutan at dalan sa April 30. Nag-start kasi ang preparation namin early February. So, nag-brainstorm pa kami ng mga events na gagawin for this annual Dagupan City Bangus Festival. And then, after brainstorming, of course, we have to source out funds from sponsors. So,
nag-gather kami ng sponsors para magkaroon ng fun ang Bangus Festival. Tinayo na rin ang mga tiangge sa downtown kung saan maraming mabibili sa murang halaga. Nariyan na rin ang mga food carts para gawin mas masaya at matulay ang downtown sa paggunita ng masayang selebrasyon. Naabangan niyo po, aabangan sa Bangus Fest. Naabangan namin yung ilon-ilon. Tapos kumusta naman po yung negosyo niyo dito, yung kita? Madami po bang umibili? Hindi masyadong mabili ngayon. Bakit? Siguro sa mahirap ang tira kaya matumalti lang tinga. Layunin ng Dagupan City na pataasin ang bilang ng turista at ipakitang sa kanila pa rin ang pinakamalinamnam na bangus sa buong mundo. You are invited to witness the most grandiose Bangus Festival 2030 to be celebrated from April 20 to May 4. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Iginiit ng mga pasahero na marami ng mataas maningil na tricycle driver dito sa Dagupan City. Ayon sa mga pasahero, may mga drivers daw na hindi na tumatanggap ng pasada kapag hindi sila sumunod sa gustong singil ng driver. Sobrang mahal nilang maningil na kasi daw may pila pa, tapos sila pa yung galit kasi madagdag-madagdag. Tapos pag ayaw nila, yung galit pa sila, yung papunyay. Buwalta naman ng mga tricycle driver, kulang ang kanilang kinikita lalo na't mataas na rin daw ang presyo ng gasolina ngayon. Okay lang sa sapat kasi pag pinisan ng mga tao, hindi pala pala sa mga bayad eh. Pag pinisan may malaki, pag pinisan may maliit. Kasi hindi pala pala sa mga tao yung nagbabayad eh. Payo naman ng Public Order and Safety Office, huwag magatubiling tumawag sa kanilang tanggapan upang mapatawan ang karampatang parusa ang mga pasaway na driver. Tumawag o mag-text agad sa numero nila na 0927-933-2611. 10 piso ang minimum na dapat bayaran sa unang 3 kilometro, habang 8 piso naman para sa mga estudyante at senior citizens. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Merong advokasya ngayon ang Google para sa nalalapit na halalan. Ito ay ang paglalagay sa Google Maps ng mga polling precincts sa election sa May 13. At narito ang eksklusibong interview ni Ina de la Cruz kay Alan Medrano, isang Google Map maker. At kasama po natin ngayon si Mr. Alan Paolo Medrano, isang regional expert reviewer at isang Google Map maker. Magandang hapon, sir. Magandang hapon din. So sir, ano po yung pangalan po ng activity nyo? Activity namin ngayon ay Pangasinan Map Your Precinct. Part siya ng Pangasinan Map Up Series. Continuation lang to ng ginawa naming Map Up last year. Ano po ba yung mga objectives ng activity nyo ngayon, sir? Ang objective ng activity na to ay i-map lahat ng mga presinto para gamitin ng mga mamamayan natin. Dahil marami tayong mga voters na minsan naliligaw kung saan ang mga presinto nila. With this type of activity, pwede nating i-encode sa isang program which is the findyourprecinct.com kung saan ang mabutante pwede lang i-search doon ang kanilang pangalan at lalabas ang presinto nila. Kailan po ba ang target date ng activity na ito? Itong activity na ito talaga is organized for today and for tomorrow. And by tomorrow, 100% lahat ng presinto sa Pangasinan na map out na natin. Ilan yung, sir, ilan po yung mga, yung tao na inaasahan nyo na tutulong sa activity na ito? Well, per session, we have 8 participants. Most of them are ICT graduates or students taking their OJTs from various towns. So, confident kami na alam nila yung minamap nila and alam nila yung ginagawa nila. And some of them sumama na sa map up session nung linggo yan, last year. So far, sir, ilan na pong percent yung natapos nyo? 50% natapos na namin.
And by tomorrow, sure kami tapos na to. Yung iba naman po, sir, na gustong mag-volunteer, pwede po ba silang mag-volunteer pa at sumama na para dun sa activity? Actually, this map up session is open to everyone, okay, who wants to join. Magpunta lang sila sa findyourprison.ph, wherein kung alam nila yung kanilang locality, pwede lang gamitin yung kanilang local knowledge para i-map yung mga presinto. And very easy to use yung application. It's easier than the map maker that we're doing before. Sir, ano po ba yung, bakit nyo po ba ini-encourage yung ibang tao na mag-volunteer sa activity na to? Okay, in the spirit of volunteerism, tapos para naman magkaroon tayo ng organized and peaceful election in our own simple way. Parang ganun. Maaari po ba kayong magpakita ng sample nung ano, sir? Sure, sige. Try natin i-search yung precinct ko. Okay. So first, punta muna tayo sa COMELEC para makita yung ano, yung precinct location. Then yung town kung saan ka naka-register, which is Mayambang. Then find voting center. Okay, doon. Makita mo yung voting center ko ay nasa Bayambang Central School, Zone 2. And accurately, na-point siya sa map. So kung i-zoom out natin, yan yung town center ng Bayambang. Okay po. And nakikita ko rin yung bahay namin, malapit lang dyan. So ganun lang kadali gamitin ang findyourprecinct.ph. Sir, invite nyo na lang po yung mga gusto pang mag-volunteer sa activity nyo na ito. Sa mga lahat ng gustong sumama, mag-login lang kayo sa findyourprecinct.ph and madali lang gamitin to. Siguradong kayang-kaya nyo mag-map ng areas nyo and tumulong para magkaroon tayo ng maayos and orderling election. Thank you. Maraming salamat, Sir Alan Paulo Medrano. At sa mga gusto pa pong mag-volunteers dyan, just type findyourprecinct.ph. Ang activity nga na yan ay simultaneous na ginagawa sa buong Pilipinas. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kalaman ng karamihan. Ako si Tommy Ndiguarin. Mabilis, totoo, at mapagkakatiwala ang impormasyon. Ako si Cyril Tahanlangit at ito ang Pangasinan Watch. Ang mata ng publiko sa probinsya.